Mga Mars at Pars, hindi mag-uumpisa ang araw mo na hindi ka nagkakape. Makinig muna kayo dahil sa iba't ibang parte ng mundo, iba't iba din ang ways on how they drink and they enjoy their coffee. Sa mga kiddie students na nanonood ngayon, i-review na rin natin kung saang continents matatagpuan ang mga countries na sasabihin ko. Sa Mexico, traditional coffee beverage ang Café de Olla. Café de Olla means coffee from a pot dahil sinaserve ang kape sa clay pot at sinasamahan ng spices tulad ng cinnamon at star anise. Ang Mexico ay nasa continent ng North America. Sa Italy, meron silang tinatawag na espresso romano. Ang kakaiba sa kaping ito, ang espresso shot ay nilalagyan ng lemon juice o lemon slices. Kids, sa mapa, ang Italy ay nasa Europa. Sa Senegal, ang roasted coffee beans ay hinahaluan ng cloves at guinea pepper. Bago i-grind, ito ang tinatawag nilang cafe tuba. This spice is native to the continent of Africa kung saan matatagpuan din ang bansang Senegal. Kung hindi ka naman makadecide kung magkakape ka o magti-tea, sa Hong Kong matitikman ang Yuan Yang, coffee with tea. Kids, alam niyo ba kung nasang continent ang Hong Kong? Siyempre, nasa Asia. Good job, kids at mga Mars at Pars. Now you know, share mo na. At eto na, sina Pars EA at Arkin naman may ituturo sa atin na coffee recipe from another Asian country, Vietnam. So tikman natin itong Vietnamese egg coffee. Grabe na curious ako sa egg. Okay, so game. Egg coffee. Okay, first step, kailangan lang natin ilagay yung coffee natin sa glass. Okay. Ayan, lagay natin. So we already have our coffee. So this is brewed coffee. Pwede bang instant din? Pwede. Pwede. Like, itimpla mo lang talaga with hot water. That's it. No sugar, nothing. Okay, so we already have that here. And then, Lagay natin. Kahit kalahating glass. Yan. So para ready lang tayo dyan. Okay. Tapos ngayon, imimix natin yung ito. So kailangan natin dito 2 eggs. Okay. 2 eggs. Hiwalay natin yung yolk sa puti. White. Okay. Alright. So ngayon, let's see, nakahiwalay na. Okay. Ihahalo natin ngayon yung condensed natin. Alright. Dito sa yolk. Okay. Okay. Let's go. Lagay ko na yung condensed. So lahat ito, anong sukat nitong condensed milk natin? 3 tablespoons. 3 tablespoons. Okay. tira mo, bro. Okay. On the Nice spot, one, bro. guys. Galing Nice mo, one, galing Galing sa guys. mat. Galing sa mat. Okay, whisk natin using fork. Ito. Okay. Yun. Yan. Lagay ko na. Whisk lang natin. And Okay. then, halo natin ngayon yung fruity. Alright. So kailangan yung consistency niya is to be airy and frothy. So meaning kailangan parang mabula-bula na parang umalsa na siya. Something like that. Omsim. Okay. So medyo matagal natin itong Nakakapagod. gagawin, guys, ha? Nakakapagod. Oo. So, kanina, nag-prepare na ako ng mix nitong ginagawa natin ngayon. Kasi Okay. 10 minutes siya, kailangan mo siyang 10 minutes haluin para ma-achieve Hindi mo yung lang sinabi na may pinrepare ka, nangawit na ako ka. Hindi, para makita ng audience natin. Okay. So asan na yung ating Ito. ano? Ito na. Ito, Mars. Ito na. Ito dapat yung ma-achieve natin. So pakita natin sa mga Mars Ganito. natin. Yan. Ganyan. So makikita mo, sobrang lapot niya na pala. Tapos halong-halo na talaga yung condensed with ayan siya, ayan. So that's the consistency that we are looking for, ayan. Yan, oh. Grabe. Okay, and then, And then, hahalo na natin siya ngayon dun sa coffee natin. sa coffee natin. So ibubuhos lang natin, Pars. Buhos lang Okay. natin. Okay, buhos na. Lahat? Lahat. Okay. Yun. Wow, this looks good. Wow. I wonder There you go. why ang mga Vietnamese, they like to put egg yolk sa kape nila, no? And pwede din natin lagyan ng cinnamon yan. Okay. So like this, pwede natin lagyan. Sprinkle Parang lang. natatakot akong tikman to, Arkin, ah. So, sprinkle lang. Sprinkle. Pa-effect lang. Oo, ayan. I love it. Sarap Nice daw. one, guys. Ito Parang na-enjoy na. ko to. Parang akong barista dito na. Tsaka you'll see it slowly dripping at unti-unti siyang humahalo sa ating brewed coffee. Ayan, makikita mo. So exciting. So hindi mo to hahaluin? You'll just drink it this way? You can stir it before drinking. Okay, okay.
Okay, so now we can see na unti-unti nang humahalo yung mixture natin dun sa Yes, brewed sa coffee coffee, natin. yeah. Yung kay Arkin, ayan o, halong-halo na Hinalo ko siya. siya kanina eh. Ah, okay. So we can mix it also. Yeah. Pwede, pwede. Okay, so haluin na natin, guys. Interesting, di mo na to kailangan lagyan ng asukal kasi matamis na yung ano. Yan. Okay. So try na natin. Try natin. Parang ninenervyos akong tikman to, sarap. Puro yung condensed lang, tsaka yung egg yung nainom ko. Ang layo pa kasi ng kape. Tingnan mo. Sarap. It's good. Yeah. Surprisingly good. Oy, in fairness. May Alam mo- tumapat sa dalgona coffee. Alam mo dito sa Mars for More talaga, every time na nag-guess ako, may natututunan na talaga Diba, ako. me eh. also. Yeah, oo. Each and every time. Seryoso kasi ako hindi talaga ako makape, hindi rin ako mahilig mag-prepare ng coffee, pero feeling ko ito magagawa ko to sa nanay ko. You Diba? think? She loves coffee ba? Yeah, Oh, sa ayan. umaga, lalo na sa umaga. So, Perfect. Thank you, feeling ko- Arkin. Thank you also, EA.